hapon, bossing. Tulo. Osa. 5. Pasais. Okay na? So, nandito tayo ngayon sa Solea Hotel, Cordobas. So good afternoon mga sano. Ngayon nandito po tayo sa Solea Hotel sa Cordova. Kasi mag-check-in kami dito. So ipapakita ko sa inyo ang view ng Solea. Well, hindi naman lahat kasi may mga hindi pa nag-o-open. So ito lang, bukas lang muna. So sa mga baguhan pa sa channel ko, please huwag niyo kalimutang mag-subscribe. Please naman po mag-subscribe kayo. Thank you po. So please mga sano, mag-subscribe naman kayo. Thank you very much. So dito na tayo ngayon sa Solea. Sakay tayo ng golf car para sa lobby. So pagkadating natin doon, mag-check-in tayo. Ayan. Boy. Hindi nag-function lahat ng building dito. Functional po naman lahat. Lahat ng rooms. Opo. Pero yung ano lang po, yung mga swimming pool, pinapaganda po. Pero yung smart, okay na po lahat. Okay. Pati yung buffet sa taas hindi nag-function. Functional po. Yung Ganun ba? salt and snack. Okay. Mag-start po siya ng 3 p.m. until 11. Okay. So dito na tayo sa lobby mga sano. Ayan yung lobby. So pause muna tayo, check-in muna kami. So ito yung lobby. Ayan yung lobby, check-in muna tayo. So ayan, dito tayo. What? So dito lang. So antayin-antay lang. Okay. Stay tuned mga sano. So beside the lobby there's a pool, swimming pool. Ayan. So sa next video natin i-feature natin yung ibang pool. Siguro bukas na. Tsaka punta tayo ng ano,
dining. Not yet. Here's the dining area. Here's the birthday celebrant. So, ito yung papuntang elevator. So, ito yung buffet area nila. Dito. Tsaka sa second floor merong buffet sa second floor. So, doon banda. So, doon. Yun. Yung may salamin doon. Yun. Dahil yung isend niya registration part. So, fill up muna kami ng registration form. Sir, anyway, okay naman? So, hi, Samis. So, pa-reserve ako ng table. Mga sano. So, ito yung Earth. Okay, babe. Say hi. Happy birthday. So, okay na? Ano na may room number, sir? 975. 975. Ang sir time? 6. Hindi, no? Hindi yung sa morning call. Yun sa table. Tama. So, ito yung minibar din nila. So, hi mga sano. Ito mga sano din, relax sa kayo. Welcome to Sulia. Okay. Istorya rata ba yun sa subscription sa akong channel niya? Sige. See you. Unya ra akong drinks po. Sige, akit na kami mga sano. Sa 9th floor. So, 9th floor. So, maganda dito, Solea. So, recommended ko to. Napakalapad ng pool area nila. 3 yung pool area nila. Tapos may pwede kang pumili ng rooms kung may available sa sea view, pool view, o walang view, pwede rin. So ayan. So dito tayo sa elevator ng Solea. Magandang hotel, bagong-bago pa po. Wala pang 5 years dito. So napakaganda. So tested na namin to kaya kami. So ayan mga sano, tingnan nyo yung view ng Cordova. Yan yung Roro, pier. May mga dyan, mga nakahilirang mga barbecue, lahat ng pagkain dyan. Yan yung kabuuan ng Cordova mga sano. So we are at 9th floor Solea Hotel. So ayan. Ayan siya. So ito yung entrance nila, tapos ito yung silalagyan ng mga yung hanger. Saka ito toilet door. Saka ito, salamin yung toilet nila. Through and through. Ayun. So maganda nga dito. So ito na naman yung anak kong makulit. Jumping on the bed. Yun. So, 2 bed po dito. Queen size. Queen size. Masha, if you need anything else, just dial 0 lang po. Thank you. Sige, at saka, here's the view. Here's the view. Alright. Let's open. We're back. See. Hi. Here's the birthday boy. So Okay. we cannot open this. We can open it later. I want to open So it now. there. Nandito kami sa sea view at saka pool view. So ayan. I'm not going. Requested po ito mga Where's the sana. card? Whoa. Whoa. Got it. So ito po yung view ng room namin. Ayan. Hello. Ayan, may pool sa baba. Tsaka yung pool na nililinis pa nila because of The rain. the situation. So sinamantala nilang Let's go linisan. to the So doon yung swimming playground. beach. Yes, we're going to the pool, babe. So ayan muna mga sano, pause muna tayo kasi Swimming playground. ko muna itong anak ko. So ayan mga sano. So bihisan ko muna tong anak ko. Kasi makulit. Ligo muna kami. So mga sano, kukunin ko na yung welcome drinks ko. Ayan siya mga beautiful. Hi.
po yung pinakamaganda namin dito sa lahat. Si Miss Lahat Lisa maganda Serrano. dito. Ayun. Yan yung Miss Zulia Yung Miss Tulia. 2001. Si Siya po yung defending champion. Eberlisa. Thank you. Thank you guys. Thank you. So ito mga tsano yung pambatang pool. Dito yun sa bandang dagat. Dito sa likod natin, dito yung dagat. So hindi pa bukas. So well, tingnan natin. Puntahan natin. So ito pambata. So ito mga tsano yung bandang dagat dito. So ayun, tingnan natin to. So mayroon silang ano doon bar. Puntahan kayo natin yung bar mga tsano. Tingnan natin. So yan, hindi talaga siya functional dyan. So yan sana yung kumbaga beach nila. So dito tayo. Ayun. Ano bang meron dito? What's in here? Okay lang, okay lang. So ito yung mga pwede maglaro dito. May billiard, may playhouse ng mga bata. So ayan. Asa dapat itong bar daw? Okay. Close pa di ay? So ito yung playhouse ng mga bata. So yan yung bar mga sano. So weekend lang pala yan bukas. So ngayon, syempre, it's close. So ito. Ganda dito ang sano. Fully functional na to. Tingnan niyo yung view. Lapa dito. So ito yung bar na so far close. Ayan. So ganda nga naman talaga dito. Yun o. Yun yung wala pang tubig yung ano nila. So ito yung bar. Ito yung isa sa mga bar ng Zulia dito sa bandang seaside, sa banda ng dagat. So kaso weekend lang sila bukas. So yun. So yan. Video natin yung ito sa side yung kabuuan ng Zulia, yung mga building nila. So yan. So marami pong salamat sa mga nag-view ng channel ko. So again, don't forget to subscribe. Please naman po mag-subscribe kayo. And thank you very much. To God be the glory. Again, itong video natin is from Zulia Hotel, Cordova, Cebu. Please subscribe. To God be the glory.